lang sa ginagawa niyo, Nay. Nanay. Ano ho bang napanaginipan niyo kasi? Magnus! Kahit nakasara yung nakamata ko, nakikita ko pa rin yung lisik ng mga mata niya. Tapos, naririnig ko pa rin yung palademonyo niya tawa. Tapos, pakiramdam ko, ano eh, andyan lang siya, oh. At saka yung mga tao niya, para hanapin kami ng anak ko, tapos parusahan uli eh. Nakatikim ako ng impirno sa mga kamay ng hayop na yun eh. Ayoko na maulit. Hindi ko kaya eh. Ayoko. Hindi ko kaya. Makinig ko kayo sa akin. Kung binubulabog ko kayo ng demonyong Magnus na yan sa bangungot nyo, ako po yung magiging guardian angel nyo. Hindi po ako natatakot sa kanya. Ipaglalaban ko kayo. Bexman, wala akong bawian niya. Nandito lang po ako para sa inyo. I'll see you again next session, Miss Luisa. Sige po. Dok, kamusta po si Nanay? I'll be honest with you, Miss Greta. Although may konting progress ng pasyente, kailangan pa rin magtuloy-tuloy ng cognitive behavior therapy na ginagawa namin. With each session, binabalikan namin yung mga traumatic events na nangyari sa kanya. Tsaka ko siya tinuturuan kung paano mag-cope sa distress. Sa isang PTSD patient na katulad ng nanay mo, hindi talaga maalis yung trauma. Ang pwede lang gawin sa ngayon ay i-manage ang symptoms para maiwasang ma-agitate ulit yung pasyente. Kaya importante na hindi ma-stress yung nanay mo. Sige, Dok. Magpapaka-good girl muna ako kay nanay kapag kaharap ko siya. Dapat bawal lang nega, di ba? Para bongga. Hindi lang yun. Kailangan maiwasan niyo rin na makakita o makarinig ng mga bagay na makakapagpa-remind sa kanya ng mga pangit na experiences niya. Kasi pwede rin yung maging trigger ng PTSD niya. Eh, Dok, ano po bang dapat kong gawin para makalimutan niya ho yung mga ganong bagay? Marami. Pwede kang magpatugtog ng favorite music niya. Pwede mo rin siyang sabayan sa mga stress-relieving exercises niya. Or pwede mo rin siyang bigyan ng mga bagay na nakakapagpasaya sa kanya dati. May naisip na ako, Dok. Buti na lang beauty and brains talaga ako. Sure bull po ako na magugustuhan niya po yun. Ano yun? Naku, saan mo ba ako dadalhin, bata ka? Basta, ito, saglit lang, malapit na po. Okay, okay na kayo dito. Saan? Kanan. Kanan, opo, opo. Ayan, kalma. Ayan. Oh, wait lang. Close your eyes pa din. 1, 2, 3! Ah, di ba? Ang bongga, di ba? Ang ganda. Padala ba ito ng anak ko? Opo. Pinabili niya po sa akin yan kasi ang sabi niya ho, mahilig daw po kayong manahe. Ay, naku. Kilalang-kilala talaga ako ng anak ko. Kaya dapat palagi na po kayong mag-smile, ha? Kasi dapat bawal ang nega, nakakatsaka. Dapat good vibes lang para bongga. Paano mo alam yan? Kami lang ng anak ko nagsasabi niyan eh. Ang totoo ko, sinyan,
Ang pwede lang gawin sa ngayon ay i-manage ang symptoms para maiwasang ma-agitate ulit yung pasyente. Kaya importante na hindi ma-stress yung nanay mo. Ano po kasi, di ba, madalas ko po siya nakakasama tapos yung expression ba niya palang nahahawa na ho ako eh. Ganda, no? Bili ganda. Oh! Pahinga-pahinga din po pag may time. Kanina pa po kayo may ginagawa dyan, ah. Kailangan nyo na pong kumain para makainom na po kayo ng gamot. Salamat, ha. Na-miss ko kasi yung ganito, eh. Alam mo ba, tuwing nananahi ako, para ako nasa sarili kong mundo. Ano po ba yung ginagawa nyo? Ay, damit. Ito, oh. Ganda. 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 Ba? Casual wear to ng mga pamporsyon sa pageant, ha. Ang tunay na kagandahan ay wala sa panlabas na kaanyuan, kundi nasa paglabas ko ng pintuan! And I thank you! Ay! Wow! Ngiti ba yung nakikita ako? Naku, rampa lang naman pala ng magandang dilag yung makakapagpag-good vibe sa'yo, eh. Oh. Diba? Ay, isa pa nga. Ikaw ato. Aray ko, aray ko. Aray, aray. Sakit. Wag! Gigi, anak! Ako, huwag niyo sasaktan ang anak ko! Huwag niyo sasaktan si Gigi! Wag! Huwag yung anak ko! Ako na lang! Huwag yung anak ko! Parang awal niyo na huwag yung anak ko! Po? Gigi! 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 Po? Wag! Huwag niyo! Huwag niyo saktan ang anak ko! Huwag niyo saktan yung anak ko! Huwag! Ligtas naman po kayo dito, eh. Hindi na po kayo masasaktan ulit kasi nandito na po ako. Hindi! Hindi! Gusto nilang patayin si Gigi yung anak ko! Gusto nilang patayin yung anak ko! Nurse! Oh! Si Nurse! Gigi! Kailangan tulungan mo si Gigi! Tulungan mo si Gigi yung anak ko! Parang awa mo na! Ma'am, kalma lang po. Masasaktan nila yung anak ko, eh. Upo muna yung po anak tayo, ko, ma'am. Gusto nilang patayin yung anak ko. Upo muna po kayo. Ano po bang nangyari? Ba't na-trigger na naman si Ma'am Luisa? Nurse, kunin mo saglit yung gamot ni Ma'am. Yun ko. Kasi kanina okay naman po siya. Nakangiti pa nga po siya. Tapos may bigla lang po siya naalala. Yung kanina anak po, ko. Kanina. Ito po, kanina po. Kanina po. Ano mo po kayo ng gamot? Parang awa mo na. Dalhin mo na ako sa anak ko si Gigi kasi gusto ko makita na ligtas siya talaga. Hindi pa kasi po pwede. Alam mo, kung talagang kakampi ka namin at kaibigan, pagbibigyan mo ako doon sa hiling ko, di ba? Sige na. Ayoko na mahiwalay sa anak ko, eh. Hindi ko na po kayang matiis na makita si nanay na nahihirapan. Gagawa po ako ng paraan para sabihin sa kanya na ako si Gigi. You can't do that. Gusto mo bang lumala ang kondisyon ng nanay mo? She's still in therapy. Hindi pa siya gaanong magaling, so huwag kang magmadali. Eh, gaano pa katagal? Tita, miski yung doktor, hindi na alam yung isasagot, eh. Tita, hindi ko na kaya makita si nanay na nanginginig sa takot. But how sure are you na makikilala ka niya? Paano kung bigla na lang siya mag-snap? Gigi, if I were you, just follow the doctor's advice. At makinig ka sa amin. Makinig? Tita, nagawa ko ng makinig sa inyo.
muntik ko nang ipatanggal yung life support ng nanay ko at munti ka na rin siyang mamatay. But she didn't. Gigi, don't be stubborn. Mas madadali ang paggaling ni Luisa sa mental health niya kung susundin natin ang procedure. Wala na akong pakialam sa procedures na yan. Mas kilala ko ang nanay ko. Mas gagaling si nanay kapag nalaman niya na andito na yung anak niya. Sorry, tita, ha? Pero this time, yung desisyon ko naman ho yung masusunod at nakapag-desisyon na ako. Sasabihin ko na po kay nanay na si Greta at si Gigi ay iisa at ako yon, ako yung anak niya. Nanay, bukas pagluluto ang kita ng almusal at saka dito ako matutulog para magkasama tayo ulit. Anak, ilak mo mga iging pinto, ha? Pati yung mga kurtina, isara mo para walang makakita sa atin, ha? Nay, huwag na kayong mag-alala, makukuha natin ng hustisya, okay? Mapaparusahan din lahat ng mga taong nanakit sa atin. At pag nangyari yun, hindi na kayo pwedeng matakot ulit. Naku, imposible yan. Makapangyarihan sila. Ay, maging matapang ka nga. Di ba dati lagi mo sinasabi sa akin na lumaban ako? Ayoko, anak. Ang pinakamaigi niyan, umalis na tayo dito. Magtago tayo doon sa malayong lugar. Kalma lang, Nay. O sige, ganito na lang. Pag naging okay lahat, kugora na tayo. Magpapakalayo-layo na tayo dito, okay? Promise yan, ha? Promise, Nay. Gusto ko palagi kang panata. Salamat, anak. Okay, Ma'am Luisa, meditate na po tayo, ha? Close your eyes. And inhale. And exhale. Deep breaths. Ma'am Luisa, pwede niyo ba makwento sa amin yung pinagdaanan niyo dati? Patayin eh. Pinasunod ko si Gigi. Tawa mo kami pero nahuli mo kami. Sinunod nila ako. Tapos kasi nila kami patayin dalawa. Nay! Nay! Gusto ko ko lang. Dok, ba't ganyan? Magdadalawang buwan na akong nagte-therapy si nanay, pero dalawang gabi na rin siyang binabangungot. Pwede ko lang pasukin yung panaginip ni nanay para hindi na siya matakot. Gagawin ko.
Alam kong nahihirapan kasi nakikita mo ang sitwasyon ng nanay mo ngayon, pero you have to be patient. Opo, Dok, kinagawa ko naman ho yun para lang matulungan si nanay. At sure ako na na-appreciate ang nanay mo yun. You are her strongest support system. Malaki yung makakontribute noon sa kondisyon ng nanay mo. Basta gawin mo lang yung mga dati mong ginagawa para sa kanya. Paramdam mo sa kanya na nandyan ka at safe siya. Hindi na sayang ang efforts mo. I promise you that. Thank you, Doka. Pero lahat po ginagawa ko talaga para mawala na yung mga sakit na pinagdaanan niya. May nalaman ka na information to kanila, Ma'am Luisa. Ginamit ko na lahat ng connections ko, bro, pero wala pa rin talaga. Sigurado ka ba na ang pangalan niya Luisa De Jesus at hindi Luisa Robles? No. Luisa De Jesus. Hindi sila kasal ni Sir Joaquin. Chinek ko na yung lahat ng records ng patay with that name and details, pero wala pa rin talaga. Sigurado ka bang patay na yung pinapahanap mo sa akin? Hindi naman kaya buhay pa si Ma'am Luisa. Ay, Diyos ko! Anak naman, ginulat mo ako na. Sorry, Nay. May gusto lang sana ko ibigay sa'yo. Ito. Ta-da! Ay, ang ganda. Bagay na bagay. Pares na tayo magandang dilagday. Anak, kailan mo ba itutuloy yung pangako mo sa'kin? Kailan tayo alis dito? Eh, Nay, sabi kasi ni Do, kailangan yung i-continue yung physical tsaka mental treatment nyo. Okay na naman ako, anak eh. Pero mas magiging okay ako kung magpakalayo na tayo dito. Huwag kayong mag-alala. Malapit na ho tayong umalis. Una, pahinga na lang po muna kayo. Huwag niyong sagarin yung sarili niyo, okay? Ngayon, aalis muna ho ako. Saan ka ba nagpupunta? Ito yung umaalis ka? Di ba, Nay, may tinatayo akong negosyo. Che-check ko lang sila kung okay yung sitwasyon nila doon. Babalik ako kagad para hindi niyo ako ma-miss. Ha? Bye-bye.